makatulong sa ating lahat. Yes, kaya ako nasabi ko lang. Kapag naiintindihan po niyo yung distinction, nandiyan po. So wala po tayo tulungan. I try to premise my discussion, my argument on the validity and supremacy of a certain provision. Yan na po. Pinapiking niya po kayo, pero ayaw niyo naman akong pakinggan. Napakasimple po ng distinction natin. Hindi po doon ang kalukuhan. Huwag po, ang pakiusap ko lang po, huwag kayo magbibigyan ng masamang kahulugan. I am only precisely placing a distinction between the two. Yun lang po. Wala sa ibang Hindi po doon kahulugan. Eh, kasi po yung kanya ng president. Huwag po ganun. Walang na ganun. Huwag po ganun. Huwag ganun. Session is resumed.